And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Ayun. Hello mga Braces at welcome to muli sa ating bagong episode. Video po nagagay po natin unboxing po. Galing po sa Japan. Bali, pinadala po ako pinadala pala kami ng aking kapatid na si Ansato ng package. So, ito po i-unboxing po natin. Una-una, ito pong noodles. 10 noodles. Bukas na siya actually. Kasi bali 10 pieces po yung binigay sa amin. Ayan po. Ganito po siya. Favorite. Ito, marami po siya. Ayan. Kung makikita nyo. Kita ba? Kita? Ayan po. Tapos, dito na lang muna siya. Ayan. Tapos, ito po yung laptop na name niya. Ito po, pinadala na po niya yung laptop. Unboxing po natin. Na akong Apple charge. Ay, ipit ang pagkaka-tape Ayan. Ito po yung bag ng laptop. Tingnan natin kung ano po yung nasa loob niya. May presyo pa po, oh. Ayun. 1,680 yen. Itong bag po. May nakakapa po sa loob. Yun! May cellphone. Wow! Wow! Nice. Ano ba to? Yun. Thank you. Ayan, meron po tayong cellphone, meron po tayong iPhone. Hindi ko po alam kung ano yung iPhone. Iba yung cellphone nila. 6S Plus. 6.8. 6S Plus. Ayun. Yun na po yun. Hindi natin buksan. Lobat. Nag-charge pa ho. Yan. So, may cellphone, saka laptop. Yan. Ito po laptop. What? Ay, ito laptop. Ito po cellphone. Para po ito kay friend. So, ayan. Anak, bibigay ko na sa'yo. Thank you ka kay Mama Imo, ha? I-charge ko, meron tayong charger ng, dyan, ng iPhone. Meron tayo. Hindi din. Iba na charger. Ano? Ha? Mayroon? Oo. Ano ba charger niyan? iPhone. Iba yung iPhone natin. Ano po yung laptop? Yan. Salamat. May magagamit na po yung mga estudyante namin sa school. Napakalaking bagay po nitong laptop na to. Naku po, hindi ako marunong gumamit ng laptop. May na. Naka-plastic di. Ha? Naka-plastic kami. Saan naka-plastic? Ayan. Hindi. Hindi ko kata. Ay, teka. Dati baligtad. Ito. Yan. Ito siya. Yun! Pala na, ang laki! Ang laki po ng laptop. Ayan. Actually, second na lang po ito. Kasi marami po sila laptop doon. Umingi po ako sa kanila ng laptop. Sabi ko, baka may laptop kayo hindi ginagamit. So, akin na lang. Ayun, binigyan ako ng laptop. Binigyan din ako ng cellphone, ng iPhone. Nabibigay ko po ito sa anak ko, si Prince. Ito naman po ay para sa kanilang dalawa ni Kay.
Ayan, taking gagamitin ko rin sa school. Ayan. So, okay na po ito. Ayan. Ingatan lang po namin yung ating mag-alala. Kami naman po ay mga binibigay pong gamit ng mga kapatid ko sa amin, iniingatan po namin. Kaya kahit ilang taon po, matutuwa po sila kasi nakikita pa rin nila yung mga gamit nila dito sa amin. Sa next na i-unbox po natin itong laman ito. Actually, may mga nakalagay na. So, mamaya, isa-isa natin yung laman. Marami. Ayan o. Nakalagay. Kuya Bali. Yan. Meron siyang mixed nut, noodles, ano ba to? Furikake. Hindi ko alam pa sa yung hapon. Kaya, ito. Saan na natin? Yun. Ang laman po ito. Kuya Bali. Tama-tama. Alam ng kapatid ko yung gusto kong t-shirt yung V-shape. T-shirt po. Thank you po. Tama yung baby. Gana. Chocolate. KitKat. Saka walang pangalan, walang pangalan. Tapos, King and Prince. Ayan. King and Prince. Ate Donna. Ayan, kay Mrs. Kay Prince. Babe. Sa'yo. Thank you. Kay Prince. Ano po? Prince King. King. Alam ni Mama ano yung favorite mo. Prince. Oh, pagka walang pangalan, alam na. Ate Donna. Kuya Bali. Ayan, Kuya Bali. Kuya Bali. Ito. Another chocolate. Ayan. Gana, walang pangalan. Ay, ito. Babe. Wala kang sita. Pistachio. Kuya Ate Donna. 50 bags. Ano to? Tea. Tea. Wow! Yun! Ate Donna ay kuya. Yun, sa aming dalawang mag-asawa. Ay, pag-alisan yan. Tsaka lang muna nakabalot. Ano kaya to? T-shirt, ano? Kape. Polo shirt. Polo shirt, no? Kanino kaya? Sa'yo. Uy! Kape. Okay, thank you. Merry Christmas. Merry Christmas. Thank you! Wow. Tama-tama ito pag mag-debut ako dyan sa Leo's Resort. Tama-tama yung motif niya. Hawaii. Lemon. Lemon to. Oo nga, lemon. Yan. Pasta. Ate Donna. Hindi. Pang sopas. Ate Donna. Tama-tama ito sa Pasko. Ate Donna. Pasta. Spaghetti. Ate Donna. Pasta. So, Kuya and Ate Donna. Kape. Kapiton, no? Kape ulit ito kape. Kape. Kuya Bali. Alam na alam talaga ng kapatid ko yung tanggal ng libag.
Kaya, ito, Kuya Bali. Yan, ito. Ayan, masarap yan. Masarap to. Oo, alam na sa mga kapatid, mga gusto ko kinakain ng mga Japanese food eh. Nice. Nahalo po ito sa kanin. Ay, papalakasan naman lang kain ko nito. Sira ang diet. Ito pang bata to. Ito, Ate Donna. Dami. Tapos ko lang. Mixed nuts. Kuya and Ate Donna. Okay. Lahat. Laway. Gamot yan sana eh. Laway chicken. Maganda to sa puso mixed nuts. Ate Donna. Uy, pasta oh. Ang daming pasta. Yan. Ate Donna ulit. Yan. So, ayan mga bro. Lalaman, ang dami pinatayang sa amin. Ayan, Tol. Maraming salamat sa aking kapatid na si Ansato doon sa mga blessing na sinyer mo sa amin, Tol. Ayan, actually, tuwa po sila. Ayun, kinakasala ko nila. Ayun, at eto, malaking tulong itong pinadala mong mga gadget sa amin. Tapos, itong mga pagkain. Ayan, maraming salamat sa iyo, Tol. Japanese po. At kay Jean, anak, Jean, maraming salamat din sa cellphone ha. Sa iPhone na pinabigay mo sa akin. At saka doon sa laptop. Ayan, pagpalain pa kayo ng Panginoon. Bigyan pa kayo ng maraming blessing para ma-share nyo sa mga nangangailangan na katulad namin. Ayan. At salamat din po sa mga sumusuporta sa ating YouTube channel. NF ako official. Sa mga silent viewers po natin dyan, maraming salamat po sa inyo. At huwag po sana kayo nagsawang sumuporta sa aking YouTube channel. At sa mga nakapanood na po at may mga video kayo na napanood ko, at pwede po kayo mag-comment po kayo doon. Libre po ang comment, wala pong bayad dyan. At sana po makapag-comment kayo, pakilike na rin po yung ating video. At kung may kakilala kayo sa mga video na napanood po ninyo, shoutout po ninyo yung mga pangalan nila. At ako naman po, nagbabasa naman po ako ng mga comment. Ayan. Sa mga susunod na araw, pag gumawa po tayo ng video, special video, lahat po ng gusto magpa-comment, mag-comment po ngayon dito sa video nito. I-shoutout ko po kayo. Ayan. At maraming salamat kay Ate Dang, kay Ate Dang Loreles, kay Kuya Ferg, ayan, kay Kuya Eddie Rodriguez, kay Cassandra, yan. Cassandra Hernandez, yan. Salamat kayo sa mga pagsuporta sa aking mga video. Lagi po siyang nanonood, halos napanood na daw po niya yung mga video namin na in-upload. Ayan. At ito din kay Maria Uno. Ayan. Tapos kay Uno, kay CJ, ayan, yung kay Kwetaka. Ayan. Tapos kay Uno, kay kay Kenji, bayaw, magpagaling ka. Mag-enjoy lang kayo dyan at kami mag-enjoy dito. Ayan. At maraming salamat sa mga kapatid kong guardians dyan. Dito sa Pilipinas at saka sa ibang bansa. Ayan. Lagi kayo mag-ingat mga bro and sis. At naway supportan nyo po yung aking YouTube channel. Paki-subscribe, like and share po yung ating video. Paki-click po yung notification bell para po lagi po kayong updated sa mga na-upload ko pa pong video. At shoutout sa mga kapatid nating FW. Saan man po kayo ng panig ng mundo naroon, lagi po kayong mag-iingat. God bless po!